and lay your cards on the table and try to stipulate what testimonial evidence and documentary evidence could be agreed upon between the parties without the need of any probative matter to establish the truth or falsity of those facts. And if that is possible, then we limit the area where evidence will be introduced by the prosecution as well as with the defense. Ang gusto talaga namin ay mapabilis ang trial at hindi ho namin ipe-present yung lahat ng witnesses. Ngayon po, nag-comply kami dito sa directive, nakalantad na po ito lahat, very detailed. We just want to know, Mr. President, kung nag-comply rin yung kabila, yung defense. What is the we have it, pleasure of the defense? we have it ready, Your Honor. We are supposed to have filed it this morning. But we wanted to know further, based on the evidence that will be presented, whether we should present more or additional witnesses from the standpoint of Anyway, rebuttal. without prejudice to, you just submit your list. We will, Your Honor. Unang testigong humarap ay si Giovanni Nang ng Mega World Corporation. Ayon kay Nang, binili ng mag-asawang Corona ang mga ari-ariang penthouse na may 3 parking slots sa The Bellagio Condominium at isang lote sa McKinley Hill Village. Kabilang sa mga prinisintang dokumento ay mga resibo para sa pagkakabili ng condominium sa Bellagio at deed of absolute sale sa lote sa McKinley Hill na nakapangalan kay Charina Corona. Ipinamarka din ang buyer's information sheet na naghahayag umano na ang tunay na buyer sa McKinley property ay ang mag-asawang Corona. Niliwanag ng prosecution lawyer na si Joseph Perez na mahalagang ipakita ang buyer's information sheet. This document, Your Honor, will show that it was actually Renato Corona who acquired the property because the buyer indicated in this buyer's information sheet is Renato C. Corona. And in fact, under this buyer's information sheet, the deed of absolute sale was requested to be in the name of the spouses Renato and Cristina Corona. Sinikap ni Atty. Perez na ilabas ng testigo ang presyuhan at anumang discount ukol sa naturang property. Tumanggap daw kasi ng 40% discount si Corona sa transaksyon at hindi ito inilagay ni Corona sa SALN niya. Ang discount umano ay umabot ng 10 milyong piso. We believe that a person with integrity and probity, especially a high public official, would not accept a 10 million peso discount from a developer which might well be having pending litigation. So in effect, the witness who will testify on the discount, you will be presenting him or her twice because for 2 articles. Is that it? Articles 2 and 3? Our opposition, Your Honor, is that if the witness can serve more than one purpose, then we might as well. Ayon sa prosekusyon, lahat ng halagang ibinayad sa dalawang ari-arian ay nanggaling sa mag-asawang Corona, subalit hindi inilagay sa SALN ng Chief Justice. 3 checks lang po ang pinambayad po dito. At ito po ay na-execute noong 2009, nagkaroon ng deed of absolute sale na ilipat po sa kanila. Pero tingnan po natin ang SALN ng 2009. Nakikita po ba natin ang Bellagio property penthouse doon? Wala po sa 2009. Lumabas na lang po ito April of 2011 nung umiinit na po ang impeachment. Sa kanilang po dineclare ang Bellagio property which they bought for 14.5 million. Dineclare Hunya sa 2010 SALN 1 year and a half later for only 6.8 million. Pangalawa po ay itong McKinley Hill property naman ho ay pinapakita na nakapag-testify na ho that the McKinley Hill property which is under the name ng kanyang anak po na si Charina, simula't simula po from the reservation agreement, lahat po ng mga cheque, lahat po ng naging bayad, lahat po yan ay ginawa at nasa pangalan po ng kay Renato at kay Cristina Corona. Lumabas na lang po ang pangalan ng kanyang anak after 27 payments made. Sinabi rin ni Kimbo na labag sa batas para kay Corona na tumanggap ng napakalaking discount na 10 milyong piso.
that clearly show that you are not entitled to receive gifts, especially substantial amounts of gifts, 40% discount. You're a Chief Justice of the Supreme Court, and there are cases involving real estate companies in the Supreme Court. At gagawin at tatanggapin mo yon sa paningin namin. Again, we will prove that later on, but that amounts to an acceptance of a consideration which is directly prohibited by law. Niliwanag naman ni Nang na malaki ang ibinigay na discount sa mga Corona dahil merong mga depekto yung unit sa Bellagio. It actually had some technical and finishing issues at that time. That they had actually determined that it would be to the best interest of selling or marketing that they would have to rectify the unit and to do some reworks on the unit. They did, however, say that fortunately they were able to find the client, in this case would be the spouses, and that rather than going through a costly rectification of the unit, they just decided to factor in this cost and lower the price. Sa cross-examination, lumabas na nagsilbing attorney-in-fact si Corona sa Bellagio para sa kanyang anak na si Charina base sa power of attorney. When you were receiving payments from the Coronas, and you mentioned that the payment was made by Renato Corona, were you aware or not of that power of attorney? You were. Witness examining the same, Your Honor. Basically, can I just explain the system? No, just kindly answer my question. Just Let's do the explanation. answer the question. The special power of attorney is dated after the last payment made. What do you mean last payment, please? The last, well, it was dated after the OR dates, official receipts dates. Will that matter? Whether it was prior or Well, we were not informed at that point. Inamin din ni Nang na hindi niya masasabi ang kondisyon ng penthouse sa Bellagio dahil hindi pa niya ito nakikita. Ang ikalawang testigong ipinisinta ay ang Register of Deeds ng Makati. Pinatotoo ni Constante Caluya base sa Deed of Absolute Sale na pag-aari ng mga Corona ang condominium sa The Columns sa Ayala Avenue sa Makati na nagkakahalaga ng 3.58 million pesos. Ikatlong witness na ipinisinta ng prosekusyon ay si Aniceto Visnar Jr. ng Ayala Land para tumestigo ukol sa Bonifacio Ridge Condominium sa Fort Bonifacio. Ito daw ay nagkakahalaga ng 9.5 million pesos na pag-aari din umano ng mga Corona. Ayon sa prosekusyon, malinaw daw ang pattern of dishonesty ni Corona sa kanyang SALN. Sa assessment naman ni Dean Amado Valdez, napakalaki ng impact ng mga nailabas ng prosekusyon sa mga inihain nilang testigo at ebidensya. Madali nang kwentahin ngayon kung yung income niya kayang bilhin yung mga properties na ito. It's just a continuation of the arithmetic na ginagawa last 2 weeks. What was accomplished in 2 weeks, nagawa ng 1 day. Ngayon, so malaking fast forward move itong ginawa ng prosecution. They are more prepared. I think they were able to build from the flows of the first 2 weeks. Napakagandang development. Plus the fact na na-shift na yung burden of proof. Maliwanag na yung defense ay kailangan mag-prepare ng kanilang good narrative also. Pero mukha daw inilalatag na rin ang depensa ng Chief Justice sa cross-examination. Parang inilele na nila yung kanilang depensa kung bakit hindi na i-declare yung property na na-acquire many years back saka lang isinama sa Statement of Assets and Liabilities noong 2010. Maaring ang kanilang pinalalabas lang doon kaya hindi na i-declare kasi baka hindi pa na-turn over. So it remains to be seen whether they can be able to show na in good faith yung hindi pagdi-declare ng property do sa Statement of Assets and Liabilities. But as far as the arithmetic is concerned, mabigat na isolve yan sapagkat mahal to mga properties na ito.
Dahil sa dami ng testigong nais iharap ng prosekusyon, inaasahang magtatagal pa ang impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Pero nais sana ng Senado na makipagtulungan ang defense at prosecution panel para mapaikli ito. Mula sa Senado, ako po si Veronica Baluyot Jimenez. At kasama po natin ngayon ang dalawang spokespersons ng Defense at Prosecution, Attorney Mark. Attorney Tranquil Salvador III and Attorney Congressman Erin Tanyada. Magandang umaga. Sir, I'll throw the first question. Yesterday, napagdesisyonan, final, 2.4, hindi pwedeng ill-gotten wealth approved. Ano na yung kambyo ng prosecution? Well, patuloy pa ho kami maglalabas ng ebidensya with regard to 2.2 and 2.3. Dahil ang ebidensya naman ng 2.4 is interrelated sa 2.2 and 2.3. So, para sa amin, bagamat hindi na specific na pwedeng ilabas na ill-gotten, still the evidence will still show that there was masabi po natin, non-disclosure of certain facts. At ito yung mga ginagawa po ng aming mga prosecutors sa ngayon. Kaya nakita nga po ninyo si Attorney Perez kahapon at may mga information na illicit mula sa testigo na sa tingin po namin nakakatulong sa aming kaso. Kahapon po ay 3 witnesses ang napresenta ng prosekusyon at maging yung mga senator judges napansin na medyo bumilis yung takbo ng paglilitis. Ganito po bang aasahan ng taong bayan sa mga susunod pang araw? Well, sana naman po at itong araw ngayon, itong araw na Martes, ang balak po namin 3 to 4 witnesses uli, no? Kung lalagpas pa nga po tayo, mas mabuti. Of course, kinikilala po namin ang karapatan po ng depensa na magtutol kung kailan kailangan magtutol, no? Pero hopefully hindi ganung magiging sagabal sa pagpresenta ng mga testigo. Attorney Salvador, marahil masaya po kayo dun sa decision na 2.4. Pero my question is, gaya nga nang nabanggit ni Congressman Tanyada, yung public perception ba, the court of public opinion, yan yung mismong, that's down your alley bilang the spokesperson. So paano nyo yun ipapaliwanag sa taong bayan na meron nga hindi nga pwede yung ill-gotten wealth, but there are still properties not disclosed? Alam nyo, ganito lang naman ang pamantayan ko when I do my duty as a spokesperson in connection with this impeachment trial. Ang ano ko lang ganito, kung ano yung pinipresenta sa floor, yan lang po ilalatag ko sa mamamayan. At yun ay paliliwanag ko. I will abide by the statement of the Senate President na sinabi, hindi ko kayo pagbabawalan na magsalita. Pero magsalita kayo yung mga bagay na natapos na at katatapos lang sa araw na ito. I will abide strictly by that declaration and reminder. At the same time, kung hingan po ako ng konting opinion o paliwanag para na lang sa maintindihan ng ating mga kababayan, and I will do that. And specifically in connection na with sinabi ng 2.4. Siyempre, marilaman ninyo na sinabi nila, ang patutunahin namin is yung presumption, pag hindi kasama ron, papasok na nga siya sa anti-graft. Ang sinasabi ko lang po, we always talk of presumption. But what is a presumption? A presumption would only arise if there are facts that would lead doon sa presumption pong ito. So ang burden po sa ngayon ay silang pakita nila na mayroong mga facts na magli-lead sa presumption iyon. Ang sinasabi po kasi sa aking naririnig ng mga pasabi-sabi, ang naririnig ko po that now that there are properties apparently not included in the salad, yun po ipatutunayan pa po kung kasama hindi naman namin tinatanggi. The presumption already shifted to the other side. So dali lamang po. Hindi naman ito sa public, sinabi nyo nga, public court of public opinion. Ang pag-shift po ay sa floor ng impeachment trial. Hindi pa nga po na-establish ang presumption sa floor Paano naman papasa po sa amin? Yun lang po. Yes. Speaking of perception po, isa rin sa mga perception ng taong bayan, itong tungkol dito sa 40% discount o mahigit 10 million pesos na naibigay dito kay Chief Justice Corona dun sa pagbili ng kanyang unit. Tanungin ko muna yung prosekusyon. Ito po ba ay may paglabag po sa batas? Well, kung pagbabatahin po natin, dahil ang isa sa mga sinasabi po natin kung si Punong Maestrado Corona ba ay karapat-dapat na manatili dito sa posisyon niya dahil sa kanyang pagkatao. Kung titignan po natin yung iba't ibang mga batas, unang-una nandyan po yung